my beloved Cathynatics, it's me again, Cathy, your Ilocana, Ilongga, Bisaya gal. Welcome back to my channel, and for today's video, we are gonna go get ready because we are gonna do a very long trip. It's actually a week-long celebration of Mother Dear's birthday, and at the same time, mamamasyal po tayo out of state. Yay! And as you can see, kakagising ko lang. And today is the day, pero papakita ko sa inyo kung ano pa lang yung naibalot namin at naipack. Kasi nga, mga procrastinator kami dito Kaya, ayun, eto yung mga gamit namin. Oh, si Gil, yan na yung gamit niya. Nandiyan na lahat. Ayan. At ready na siya. Yun na lang ang pang cover niya. Ang sa akin, alam niyo naman ng mga kababaihan, kahit na isang araw or 2 araw lang na trip, binabalot ang buong sambahayan. Kaya, tada! Ayan. Hindi pa yan lahat. Meron pa akong kailangan ilagay dyan. At meron pa akong additional na bag na paglalagyan ng ibang gamit. So, yan. Sana magkasya sa kotse ko. And let's start and get ready para makalis na tayo. Ayan guys, so ready na kami. Bye-bye. Pupunta kami ng Seattle. At hindi kami masyadong nag-ayos kasi long trip siya, long drive. Magpapawis kami. Kaya na kami magpapasexy pagdating namin. Oo, yun. So hindi ako naka-make up, wala. Dala ko lahat yung mga gamit ko, At may isa pa. Ayun! Marley! Hindi ko na dinala yung pangkong. Sa pang aturwis. Hindi alam ni Marley anong nangyayari pero kasama siya. Kaya ayun guys, let's go! We are here in California. It's one of the rest areas here. Ayan, may banyo. Kaya nagbanyo muna kami. Tapos kung meron kayong alaga, pwede din magpa-pupo at magpa-ihi dito. Sobrang init. 110 degrees Celsius. No, Fahrenheit. Mainit dito. So, unat-unat muna. Tapos, balik biyahe ulit. Yan, pahinga muna. Kami. Sama namin si Marley. Marley! Marley! Hindi mapakali yung aso kung ano-anong naamoy. Rest up. Hey, I want to drink. So, it's 11:34 ng gabi dito. Nasa California pa rin kami. We still have ilang oras pa? 11. I think 11 more hours. So, buong gabi kung kaya, i-drive na natin para makarating tayo doon sa Seattle ng mga alas 10 ng umaga. Breakfast. For breakfast.
At ngayon, dahil self-service sila lagi dito, tayo pong maglilinis ng sarili nating sasakyan. At Magpapagas. ng gas. Good morning, my beloved Cathynatics. So we are here in Oregon. So papalit-palit kami ni Gil ng pagdadrive, and I actually made it here. So magsiswitch kami ulit, and nagbanyo lang. Napaka tawag nito, kakaiba dito. Ignorante moment na naman kasi nga we are used to cleaning our own car and putting gas on our own car. So dito sa kanila, may lumapit na attendant, tapos sila yung nagpump ng gas sa sasakyan. So nakakapanibago lang because hindi sa lahat ng state or sa town may ganon. So sa Pinas, it's always naman na meron tayong tinatawag, di ba, na gas boy. Yun, sila yung nagpapump ng gas. Dito hindi common. So here in Oregon, itong particular na gas station na to, they have an attendant, which is really cool. And yun, parang ignorante moment na parang never ko siyang na-experience. But it's been so long na may nakita akong ganon, kaya sinishare ko sa inyo na it's different. Kakaiba siya para sa akin ngayon. Welcome to Oregon, guys. So, ayan, kakaiba. Iba siya dito. Yung scenery niya is way different from what we are used to seeing in Las Vegas. Tsaka medyo malamig. Kaya, ayan. This is one of the rest areas here. And we still have at least 3-hour drive. To our destination. 3 more hours to Seattle. Oregon, and it's already 9:53 ng umaga. So in-straight namin na biyahe yung from Las Vegas papunta dito, and then this is one of the rest areas. Ayan. Ibang-iba sa nakikita natin sa Las Vegas. And it's breezy, it's a little cold, so perfect siya na weather so far. So hopefully when we get to Seattle, the rest of the week hindi uulan.
But I know na malamig doon kasi sinabihan na kami ni Ranzel, which is Gil's nephew, na siya yung pupuntahan namin doon, siya yung bibisitahin namin. Sinabihan na niya kami na magdala nga ng yung coat, jackets kasi medyo malamig doon ngayon. Kaya yan. So, hindi pa kami naliligo. Malagkit na ang pakiramdam ni Bisayang Ilocana, guys, pero it's okay. We're having fun and hindi ko alam kung kailan yung next na punta namin ulit, kaya susulitin na natin to at i-enjoyin na natin itong biyahe na to. This room has may sofa na pwedeng i-convert ng higaan. Of course, yung ating air conditioner. Sala, ay hindi sala. Dining, study table. Meron din tayong little kitchen. So, pwede tayong magluto. Ayan. Then, we have the bed area. May TV. Closet and bathroom. So, yan. We're gonna be staying here for 5 days. Where's the other one? Two bedroom? Sila? One bed? Alright guys, so nagre-ready si mother dito sa harap namin. Eh, meron kaming regalo. Hindi niya alam. So, ano na. Natin. Happy birthday, Grandma! Happy birthday, happy birthday! Happy birthday, Grandma! Happy birthday, Grandma! Look at that. Happy birthday, Grandma! Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Grandma. Thank you. Oh, thank you. Dati ko po Oh. Thank you, Balong. Thank you. Tama, ito na gagamitin ko. Oh, Yeah. ayan ang binigay natin. You can use it now. Yeah, you can use it. Nice.